ada musim itu. Bulan bisa ada musim. Hah? Musim. Ngam baru recording. Gitu. Lagi deh sih. Pung ni aman ni ko. Pung ni aman ni ko kan Islam. Tiga lagi. Dia tersonggok anaknya. Amin. Wala natin mga rituata, talumog na dito katamata, diyan po, lahat ng sahabat natin, ang pagkita, doon sa pangyayari sa mga kalungkuhan. Hindi na kami doon, dahil sa ranaman, Nilayag cara sa Jabu sa ating Diyos. Pag-isip kami ama, kanyang doon na buhay, kasatan namin, sa mata, wala, ang git, nagkitiyak, istirata, buhay na muna totoo, Ikan itu naking nang sebelum 30 itu. Ibang soni nang dihamuna sa lumut na namakulong droga ni Ami kami yak kadale sa lumut na ng akasilohos taglumobi na Salam niya. sinaga Abang ni Hinaki ni, abang ni Suti. Namak ka tayo. Gitu. Abang. Di mana di Subul. Persina dulu.